For today's video mga ka-DIY ay panibagong flower backdrop tutorial na naman ituturo sa inyo. So dito sa ating base, naglagay lang tayo ng tie wire kada gilid. Ayan, sa left and the right. Maglalagay din tayo sa center. Ayan, dahil yung flower natin gagawin ay tatlo. So large sa gitna, large rose flower, at sa gilid naman ay mga medium size na rose flower. So, ito nga pala yung gamit kong tablecloth, Silk Alpagena. Ayan. So, 6 yards ang haba ng tablecloth. Tsaka hinati ko siya at pinagdugtong yung dulo to dulo para maging 12 yards. So, ayan. Naglagay na tayo ng tie wire sa center ng ating wall backdrop. Kung wala kayong tie wire, pwede yung plastic straw or kahit anong panali. Next natin ginawa ay tinansya ko muna kung saan tayo magsisimula sa ating tablecloth para maging pantay yung tablecloth natin. So, sa center tayo nag-start. So, gagawa tayo dito ng 6 na folds. So, yung 6 na folds, meron tayong 9 inches. Depende sa inyo kung gaano kahaba yung folds nyo. Pwede medyo maliit or mas malaki pa. Ayan, depende sa inyo kung gaano kahaba yung inch ng kada folds nyo. So, dapat pare-parehas yung inyong mga folds. So, gagawa lang tayo dito ng 6 na folds. Then, pag nagawa nyo na yung 6 na folds, yung dulo, ayan, ipagkonektahin natin sa second fold natin. Dahil yung first fold natin, siya yung nasa center. Pagkatapos, pagdugtungin na natin yung last and second na folds. Ayan, tatalian mo lang siya. Ayan. Para secure, itali mo rin siya sa ibang folds. Ayan. So, ganyan lang. Meron na tayong 5 na folds kada gilid at 1 sa center. So, pagkatapos natin yan, ibubuka na natin yung center. Ayan. Then, gagawa na tayo dito ng rosebud sa ating center. Rosebuds. Ayan. So, i-roll up mo lang siya. Ayan. Then, lagyan mo ng pin para hindi matanggal yung roll up mo. Ayan. Then, dito naman sa kabilang side, i-continue mo lang siya pag-roll. Ayan. So, dapat yung center ay naka-roll para siya yung rosebuds natin. Ayan. Then, ipin mo ulit yung sa dulo para hindi matanggal. Ayan. Pagkatapos naman yung 5 nasa side to side ay ibubuka na natin. So, ang pag-fold lang natin ay pa-zigzag fold. Ayan. Bubuka lang muna natin at ipa-zigzag fold lang natin. So, ayan. So, yan yung magiging petals ng ating rose. So, isiksik mo lang yung dulo niya doon sa ating unang finold na pa-zigzag. Ayan. Continue mo lang siya hanggang matapos yung ating mga petals. Ayan. So, pagkatapos ganito na yung kanyang result, ayan, napakaganda ng rose pink natin. So, ayan. Kahit anong kulay, pwede mong gawing rose yung flower nyo sa inyong mga tablecloth. Mapa-backdrop, mapa-table skirting, or chair tie. So, kahit saan mo siya pwedeng gawin yung ating mga flower. So, ayan. Ang next natin gagawin ay gagawa na tayo ng scallop dito. Ayan. Para makagawa tayo ng another flower dito sa left side. So, aayusin lang natin yung ating tablecloth na magkaroon siya ng scallop. Ayan. Then, bago mo siya talian. So, dito, gagawa tayo ng medium size na rose flower. So, dito sa center natin ay large. So, dito naman sa left natin, gagawa tayo ng medium size. So, dito, 5 folds lang yung gagawin natin. 5 folds po. Sa center natin, 6 folds. Dito naman sa left and right natin ay gagawa lang tayo ng 5 folds na for rose flower. For more videos mga ka-DIY, just visit my YouTube channel. Mas marami kayong mapagpipilian. Meron tayong mga backdrop design. Meron din tayong mga table skirting design. Meron din tayong mga napkin folding design. Kung paano gumawa ng flower. Ayan, meron po tayo dyan. So, visit nyo lang yung ating YouTube channel. Mas marami kayong mapagpipiliang mga design. Kung ano yung magugustuhan nyo, kung magdi-DIY kayo sa inyong mga okasyon, or meron kayong mga client, makakakuha kayo ng mga idea sa ating mga tutorial sa ating YouTube channel. Mga full video tutorial po ang meron tayo dyan. Ito na, nakagawa na tayo ng 5 folds. So, yung dulo ng 5 folds, i-connect natin dun sa second, at yung first natin siya yung center. So, magkakaroon siya ng 4 folds kada gilid at isa sa center. So, ayan, i-connect
Tahin mo lang, then itali mo siya. So, sunod natin gagawin, dito tayo sa ating sobra na tablecloth. Ayan. So, magpo-folds lang tayo dyan ng mga 2 dangkal or nasa 10 inches. Ayan. Depende sa inyo kung gaano kahaba yung gusto nyo. Itatali mo lang dun sa sobra nating tire wire. Ayan. Itatali mo lang siya sa likod. Para magkaroon siya ng ribbon. Ayan. So, pwede natin dalawahin yung ribbon natin dahil malaki pa yung sobra ng ating tablecloth. Ayan. So, ibubuka mo lang siya para maging scallop. Pwede rin i-fold-fold mo lang siya. So, ayan. May sobra pa tayong tablecloth na nakalaylay. So, pwede natin siyang i-fold ulit at talian. Ayan. So, idadaan lang natin siya sa dulo. Yung dulo, yung tatalian natin. Ayan. So, magkakaroon na siya ng double ribbon or double scallop na nakahang. Nakabitin. Ayan. Use mo na yung ribbon sa baba or scallop. Ayan. Ibubuka na natin yung center ng ating rose flower para magkaroon ng rose bud. At yung mga 4 folds kada gilid ay ipazigzag na natin para sa kanyang petals. Dito sa ating video tutorial, you can visit my YouTube channel mga ka-DIY. Mas marami kayong mapagpipili ang mga design about table skirting, backdrop, napkin folding, at kung paano gumawa ng flower. Ayan. So, ito na yung ginawa natin. Nagkaroon na siya ng 2 or double ribbon or scallop na nakabitin. Then, may rose. Meron tayong medium rose sa left. So, gagawa na tayo ng medium rose ulit dito sa right. So, ito na, meron na tayong medium rose sa right. Sa mga nagdi-DIY dyan para sa kanilang mga okasyon or merong mga client, perfect na perfect ito pang design sa inyong backdrop. Pwede sa stage backdrop, pwede rin sa backdrop stand. So, depende sa inyo kung saan nyo ilalagay itong design na to. So, perfect na perfect talaga to mga for wedding, christening, birthday, debut, graduation, or sa simbahan. So, pwede nyo rin i-decorate to sa simbahan. Napakasimple lang at napakadaling gawin mga ka-DIY. Sana nasundan nyo. Pwede rin natin siya dagdagan pa ng mga artificial flower or artificial leaves. So, dito, naglagay tayo ng artificial leaves every side ng ating flower. Ayan. So, mas na-emphasize na yung kulay ng ating rose pink. Ayan. Mas lalo siyang gumanda pag meron siyang mga green-green. Don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated. At paki-follow na rin yung ating Facebook page at paki-share na rin itong ating video para mas maraming makanood, matuto, at magkaroon ng mga ideas sa ating mga tinuturo. Maraming salamat. Ingat. God bless everyone.